Nagtatanong ako kung What safeguards should be put in place so that the Philippines does not fall into that China debt trap? Congressman Alejano. Unang-una, hindi naman kailangan mangutang sa China lamang. Let us not put all our eggs in one basket. Meron mang ino-offer ng ibang bansa like Japan, mas mababa pa interest. Bakit sa China tayo kukuha? No? And remember this, there's no such thing as free lunch. Mataas ang interest and it has connections sa West Philippine Sea and we are now being colonized through economic tool like pahiram sa atin, ilulubog tayo sa utang at hawakan tayo sa leeg. Kaya nga, ang safety dito, doon tayo sa neutral na bansa na makapagbibigay ng mababang interest at wala pang conflict sa West Philippine Sea. Dahil nagbibigay naman ng pahiram yung ibang bansa. So yun po ang pwede nating gawin. And at the same time, dapat transparent ang mga dealings natin sa China. Hindi yung hindi natin alam. Actually, I wrote Department of Finance, bigyan tayo ng kontrata nitong Chico Dam project. Up to now, they have not responded officially sa aking opisina. Bakit nagtatago ang gobyerno kung ang interest ng bansa ang kailangan? Thank you, Congressman Gary. Rafi Alunan, sir. I think we should apply safeguards to any loan that we borrow from any country. That's part of our fiscal responsibility. It's called good governance. It doesn't matter whether it's from China, Japan, the United States, or Europe. What is important is that we apply fiscal responsibility and good management. Now, ito ngayon, I don't think we will allow ourselves to put all our eggs in one basket. Our economic managers are pretty responsible and they're spreading out our risks. Many of the points that are being discussed at this point are not yet done deals. Hindi pa done deal yan. Kasi dinadaan pa yan sa proseso. Hintayin natin hanggang dumating tayo sa punto na yon. Maraming salamat po. Okay. May rebuttal si Gary. Congressman Alejano. May rebuttal. May rebuttal lang. Remember this is part of the Belt and Road Initiative and they have done this to other countries and let us learn from the lessons of other countries. Papasok pa lang tayo ngayon. Bakit hindi tayo matuto dyan? And remember this, ang kontrata na pinasok natin sa ibang bansa ay wala namang provision na nakalagay doon na arbitration sa China at mayroon pang patrimonial asset na collateral. Hindi yan nakikita sa ibang kontrata. Bakit pumayag tayo dyan? Congressman Alejano and Secretary Rafi Alunan, may tanong pa ho kami, but we're going to give the others a chance to give their thoughts on this. Florin Hilbay, go ahead, sir. Same thing, yung question on debt trap. Kung yung kapitbahay mo kinukuha ng iyong karagatan, mangungutang ka ba sa kanya? Kung yung kapitbahay mo binabastos ka araw-araw, mangungutang ka ba sa kanya ng mataas pa ang interes? Kung yung kapitbahay mo, pagkatapos mo sampahan ng kaso, nanalo ka, sinabi sa harap mo, hindi niya kinakilala ang napanalo mong kaso, makikipagkaibigan ka ba dun sa bansang yun? Naiintindihan ng mga Pilipino kung ginagancho tayo, kung niloloko ang mga Pilipino. Yun lang po. Salamat po, Pilo Hilbay. Sandali lang po, puntahan po natin si Anjo Alimario sa ating panel dahil binanggit po kanina ni Kong Gary yung ibang bansa that have similar experiences. Anjo. That's right, Pia. I'd like to look into what happened to Sri Lanka. In late 2017, Sri Lanka handed over commercial activities, its main southern port, to China on a 99-year lease because it could no longer pay for its loan to China. Should we be concerned that the same thing could happen to the Philippines? Sabi ng China, they have a conflict areas there, around 1,500 square kilometers of conflict territory. Ngayon, ang sabi ng China, that is not the totality of our relationship, just like what they're saying to the Philippines. Look at now, nalubog sa utang ang Tajikistan, anong binayad niya? The 1,500 square kilometers ng kanyang teritoryo. It will happen to us sa West Philippine Sea. Hindi niya sasabihin sa ngayon, but later on, pag nalubog ka sa utang, you don't have any other option. Rafi Alunan, sir, your answer. Go ahead, sir. Okay. I think there are enough lessons internationally where I'm sure our economic managers have captured these lessons. No? Many of the things that we're talking about are still speculative in nature. We have not yet signed up the kind of loans that we say will lead us to a debt trap.
For example, yung lumabas ngayon sa Belt and Road Initiative, a lot of them are MOUs. They're not contracts at all. And they're still subject to negotiation. So saying that we're going to fall into a debt trap is premature. All right. Sir, so very briefly, we do not need to be worried that we could lose territory. We do not need to be worried that we could lose territory because of this. No, Hindi po. because no. I've worries whatsoever. No, I've come across the response of government that they will never use our resources as part of what we call collateral for the loans. Assets They will natin. never All do right. that. Ang dami kasing gusto magbigay ng kanilang thoughts. Oo. Isa-isayin natin. Pwede mabilis lang. Erin Tanyada, go ahead. Alam po ninyo, pinaglaban ko po ang freedom of information. Sabi ng ating Pangulo na siya po ay advocate ng freedom of information. May Executive Order number 2. Kung walang problema itong mga kontrata ito, yung Chico Dam, yung Chico Irrigation Project, yung Kaliwa Dam, bakit ayaw ilabas ang kontrata? Yun lang naman ang hinihingi po natin. Kung above board yan, well and good. Pero sa tingin ko, may tinatago. Okay. Attorney Romy Mac, yung mabilis lang. Go ahead, sir. Ang mahirap sa sinasabi ng pamahalaan na hindi pa raw ito done deal, abay delikado yan. Hihintayin pa ba nating matapos ang kontrata? Saka lang tayo magrereklamo? Aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Di ba? So siguro, dapat talagang pag-aralang mabuti yan. Hindi po pwedeng future lamang titingnan. Sa kasalukuyan ang dapat nating tingnan kung talagang dihado ang ating pamahalaan. Pag dihado tayo, ipaglaban natin yan. Yan ang gusto ng Otso Diretso. Attorney Romy Mac, thank you. Sabi ko- Nilampaso, go ahead. Go ahead, Pilo. There are lessons of Chinese debt trap diplomacy everywhere. Ba't ang tanong, natututo ba tayo sa leksyon na yon? Parang hindi. Yung Sri Lanka, nagsimula sa Hambantota Port. Utang 700 million, pumalo sa 1 billion, pumalo sa 7 billion. Hindi nabayaran. Ang resulta, ibinigay ng Sri Lanka ang napaka-strategic na port sa China. Pag hindi natin natutunan ng leksyon na yon, yun ang mangyayari sa atin. Okay. Go ahead, sa Minagutok. Ang init naman ng topic na to. Hindi na matapos-tapos. Okay. The presence of Chinese militia speaks of bad faith. The presence of militia technology speaks of bad faith. The youth must say no because kayo ang magbabayad ng utang na ngayon. And huli na to ha, before Congressman Alejano's final I'm rebuttal, sorry. si Everybody Nery wants to Colmenares. answer, pero mukhang Sandali. talagang maingay dyan si Congressman Nery Colmenares. Sir, go ahead. Sabi ng gobyerno, standard loan daw yung sa China. I challenge government, magpakita kayo ng ibang loan na may confidentiality agreement. Wala. China lang ang humihingi na hindi natin mabasa ang loan agreement. Sabi ng China, walang hidden agenda. Bakit confidential yon? Sabi ng gobyerno, kaya nating bayaran ng utang, $14.1 billion ang utang. Paano malaman ng Duterte administration na mag-i-end sa 2022 na kayang bayaran ng sumunod na administrasyon nito? Debt trap ang China, dapat ibasura. Okay, that's it. Final rebuttal from Congressman Gary and then we go to a break. Bayan, dapat alalahanin natin ang relasyon sa China, especially ito sa mga deals na ito ay confidential at ad hoc, bilateral. Ibig sabihin, walang ibang nakakaalam, tayo lang dalawa. Pag malaki ang bansang China, maliit tayo, we would be at the losing end sa negosasyon na yan. Ngayon po, dahil confidential, huli na malaman ng taong bayan na dihado pala tayo habang kumikita ang ibang mga tao sa gobyerno. It happened to other countries. That is why pinos ngayon sa Maldives, Malaysia, alam natin yung kay Mahathir, sa Tajikistan, sa Sri Lanka. Matuto tayo. Okay, pero hindi po tayo lulusob sa Spratlys, hindi po ba? Diba? Yeah. Gary, okay, no more. We're going to a Ito break. dalawa, ayaw mo? Ito dalawa, magkatabi? Ito? Ito? Sige. Tumayo pa talaga. Okay, sir, sandali lang po. Wait. Para ano? Okay, wait. Another. Wait, sandali lang. Okay, we will let you talk, sir. 15 seconds, ha?
grabe naman. Sige na, sir, kaya mo yan. Go. Hindi, Go. 50 seconds. Ang palagi nyo sinasabi na confidential. Naghingi na ba kayo ng dokumento niya sa Malacanang? Humingi daw siya. Sir, humingi daw siya. Humingi daw si Gary. Kung hindi kayo binigyan, Teka, wait, sandali. naghingi na kayo? Naghingi na kayo? Okay. Nagtatanong ako. Nagtatanong ako. Okay, upo. Nagtatanong ako kung naghingi kayo. Sir, sandali. Naghingi kayo. Sandali lang. Hindi kayo binigyan. Kung hindi kayo binigyan, sandali lang. We should be very afraid. Yeah. Kung hindi kayo binigyan, Wait, let's have General Bato finish. Wala nga sinasabi kung bakit ayaw magbigay eh. I can't imagine. Ayaw masabihin kung bakit ayaw magbigay ng kopya ng kontrata. Sandali lang po, sir. Okay. I'm Ganito sorry lang po. dito. Ako ng Sandali. dokumento. Sandali. Humingi ako ng